切一下好不好？切一下。妈妈要买新的，妈妈买那个 Elsa 的耳环好不好？好了，但是那个我要礼拜切一下好吗？谢谢。Lucky number. Na po ang aming Christmas party and it's 5:30 PM na at medyo madilim na. Nandito kami sa may bandang sa Tuparet yon at naghahanap ng makakain. Hindi kami masyado nakakain doon sa restaurant kasi nga nakarating kami ng mga 3 o'clock na, so yung mga bata naglaro kagad sila, nag-order lang ako ng isang meal. So ngayon, gutom na yung mga bata, kaya maghanap kami ng pwedeng mabili, ma-take out para sa bahay na lang kami kakain. So yan, knock out na ang dalawang bata, pagod na pagod sa paglalaro. So that's it for today. See you on my next video. Please like, subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload ko. So, bye! See you in my next video. Hindi ako makapaghintay. O-open ko na ito dahil nasa labas pa naman sila. Nag-order pa ng food. And then, ako lang mag-isa dito. Open ko na siya. Wow! Ano kaya ito?